lady, may kutihal na bisisikati, isielli un nozzo presidente, e portando al firmatore, nasayaw na iyang pulansa, ang alisyuhan ng kikiusa, ang mga istihanong tinatagos siya, ay mahupay magpakisama. Atin na katawan kita, nasayaw na hiyang pulansa, ang kalaandama ay iksasamulat na, kung hibiyem at imasayaw na. Atin na katawan kita, nasayaw na hiyang pulansa, ang kalaandama ay iksasamulat na, kung hibiyem at imasayaw na. This is Canavid Tar Fiesta 2023, Canavid Eastern Summer. Waray TV, subscribe!